Higit daang uh, pahina ng desisyon ng Maguindanao Massacre kaya nakasundo ang kampo ng uh, prosekusyon at akusado na basahin na lang ang mahalagang bahagi ng ruling. At para pag-usapan po yan, kasama po natin mm -hmm. live dito po sa studio si attorney Mel Santamaria, ang ating resident legal analyst po dito sa TV5 at ang dean po ng FEU mm -hmm. Institute of Law, Attorney Mel. Okay. Pag-usapan po natin mga guilty, no? Yung sila, Dato Andal Jr. at Zaldi Ampatuan. Ganun po si Anwal Sr. Balikan po natin yung naging partisipasyon po nila para napunta rito yung disisyon. Alam mo, sa ating uh, batas kriminal, tatlo ang klasing partisipasyon mm -hmm. ng isang akusado. You could either be principal, mm -hmm. accomplice, mm -hmm. or accessory. Ang mga principal, ito yung talagang gumawa ng direktong akto nang krimen o kaya nag-induce naghimok sa mga tao na gumawa ng krimen principal 'yon. Mm -hmm. Yung accomplice ito yung uh, nasangkut lang, alam sila sa krimen pero afterthought. Yung accessory sila yung nagtangkang magtago ng krimen. Mm -hmm. So yung yung sinabi ng Korte Suprema uh, nung ating uh, judge it appears na kahit na may mga alabay na wala sila doon, mm -hmm. sila ay principal by inducement. Mm -hmm. Ibig sabihin, silang nanghimok, sila ang nag-design, sila ang nagplano, sila ang nagstrategize sa gagawing pagpapatay uh, sa mga taong napinsala. Iyon mm -hmm. kaya principal sila at conspiracy 'yon sa buwatan. kaya the act of one is the act of all. Mm -hmm. Kaya may isang hatol sa kanila, reclusion perpetua. Mm -hmm. Pero Attorney, gusto malaman ng mga iba, posible pa bang umapila? Opo, oo. Oh. Mm -hmm. uh, meron silang 15 days. Pwede dalawa ang mangyari dyan. Isa, pwede silang magmungkahi kay Judge Solis na tignan ulit ang ebidensya. Baka naman may nakaligtaan. Ito yung tinatawag na motion for reconsideration. O kaya, wala kung uh, ayaw na nila si Solis, nila sila tiwala doon, diretso na sa Korte Suprema to, mm -hmm. sapagkat ang hatol, habang, hindi habang buhay, 40 years, 20 to 40 years. Mm -hmm. Okay, uh, Torny, no? August pa lang itong this year, eh, sinabit na noon nag, parang nag-wrap up na tong ng no, yung korte uh, sa kaso. Okay. Mm -hmm. Ano sa tingin mo yung nangyari from August 22 at nung bagdating ng Nobyembre nag humingi ng extension itong si Judge Jocelyn Solis. Sa pagkaka nakalagay sa ating batas na ang isang magistrado o judge mm -hmm. eh may 90 days lang mm -hmm. para gumawa ng nakasulat na hatol. Uh -huh. So ay eh, mukhang lalampas na siya kaya humingi siya na extension. Pwede naman 'yon. Mm -mm. Kasi siguro talagang napakabigat at uh, ang resulta ng ay so you know, 715 pages. Yes. Eh kung babasahin niya lahat 'yon, eh, baka hanggang bukas 'to. Sabi niya nga, 'di ba? Mm -hmm. masyadong mahaba 'to. Kung babasahin ko 'to, magpapatuloy tayo bukas. Mm -hmm. So, kaya dispositive na 'yon binasa. sa. Kasi nakita natin kanina doon sa isang room for well, uh, uh, pang isang room of lawyers. So, kung isa may isa lang doon na umangal. Na, gusto ko yung mahabang-mahaba na pagbasa matutuloy ba yun? Nasa, dis lang. nasa diskresyon pa rin ni judge. judge. Kasi nagkaroon na ng mga mungkahe na dispositive mm -hmm. na rin. Meron nga mungkahe na salient, salient portions. portions. Mm -hmm. eh kung, uh, Pero pa rin kapag ka salient portions. Tama ka doon, Marga. Kasi ilang ilang akusado yan, 57. So, sa salient portion, di-describe mo kung ano at hindi, kung anong ginawa o hindi mm -hmm. nagawa nung 57 na yon. Mm -hmm. So, halos binasa mo na rin lahat. Mm -hmm. Oo, oh, yan. Pero, Tony, paano naman yung mga na-absuel? Tutuluyan na ba silang makakalaya? Is Nakalagay sa batas natin. Bastat na ka ka mm -hmm. sapagkat hindi na pruweba ang iyong uh, kasalanan beyond reasonable doubt, mm -hmm. meron pang pag-asa yung mga napinsala na maghain ng tinatawag na civil case. Mm -hmm. Pero walang kasiguraduhan yon. Mm -hmm. Pero kung sinabi ng korte na e, talagang walang sala kasi wala namang ginawa, mm -hmm. eh baka kahit na yung civil case, wala na rin yon Wala mm -hmm. na rin. Okay, uh, Torney, isa sa mga paraan ng uh, korte no para mapabilis yung pagdinig sa kaso. Instead of direct testimonies, pinagsabit na lang pareho ang kampo ng tinatawag na judicial affidavits. Ano po 'yon, Torney? Iyon ang pinakababagong uh reforma ng Korte Suprema. Mm -hmm. Sapagkat noon, ang pangkaraniwan, basta't ikaw ay may ihahain na testigo, question and answer, Abogado magtatanong mm -hmm. at ang uh, testigo o saksi, sasagutin. Mm -hmm. Pero minsan, ang haba-haba noon. Okay. Mm -hmm. So, ang ginagawa na lang, pinapagawa ng tinatawag na judicial affidavit mm -hmm. in question form. Mm -hmm. Hindi yung normal na affidavit mm -hmm. na parang nag-asasalaysay uh, ka lang. Mm -hmm. Pero ito, question, answer, question, mm -hmm. answer. At pagkatapos, bibigyan ng kabilang panig para pag-aralan, normally at least three days, mm -hmm. para pagdating doon sa korte, meron ng judicial affidavit, papatotoo lang doon sa saksi mm -hmm. at cross examine ang kabila, lumiliit at mm -hmm. ang, uh, ang, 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 period ng okay. trial. Pero meron hubang na nasa-sacrifice pagdating sa... ko, accuracy, o mga ibang detaling na may miss out? Ang, ang, ang pagpupuna doon sa judicial affidavit, kasi siyempre, kung ang tinatanong mo, eh harapan mo, nakikita mo yung demeanor. Eh. Mm -hmm. Kasi minsan sa demeanor, uh -oh. ang laking bagay yon Kung halimbawa, ginawa mo ba o hindi? Mm -hmm. Eh kung hindi siya makasagot, parang alinlangan siya, nakakakuha na ng cue, let's say ang west. Mm -hmm. Pero kung sinabi mo, ginawa mo ba hindi? Hindi. Parang, oh, mukhang siguradong siguro So, talaga may may nawawala doon. Yung human factor. Yung human factor, yung human perception. Oh. Pero, be that as it may, kung kompleto naman ang uh, judicial affidavit at mahusay naman ang nagko-cross-examination, baka lumabas rin naman mm -hmm. yung mga conflicts, yung mm -hmm. mga inconsistencies. Nice. Yeah. Okay, dami pang uh, legal questions no, at na six, matutulong six, natin ni na Atty. Mel. Siksik na siksik nga six, yan. Six. Six. Pero mamaya, six, six. babalikan muna natin si attorney Mel. Maya-maya para sa mas detalyado mm -hmm. pang mga... Um, discussion. Ngayon naman, balikan natin si Attorney Mel para pag-usapan ang katatapos lang na hatol sa mga ampatuan at iba pang akusado. Mm -hmm. Attorney Mel, patay na ang isa sa mga akusado na si Andal Senior. Pwede pa rin ba siyang habulin sa kasong civil? Wala na. Mm -hmm. Sapagkat uh, may pagpapalagay ang ating batas na hanggat hindi ka nahatulan ng korte, ikaw ay inosente. Mm -hmm. So hindi nahatulan siya ng korte at therefore kahit na civil case, hindi siya mapafailan kasi kung may civil case case man ito ay dapat hinuhugot mo sa isang krimen na napatunayan mm -hmm. eh dahil namatay siya hindi napatunayan na gumawa siya ng krimen walang huhugutin kung saan makakakuha ng mm -hmm. damnos per ito attorney okay since 10 years nag-served itong mga okay itong magkapatid along with yung uh, 26 others convicted ano 28 uh -huh. 57 counts of murder uh -huh. yung 10 years mana na pinagsilbihan nila eh Ime-menos doon sa 40 years. Mm -hmm. Oh, tama yun. Okay. So, 30 yun. years lang isa-serve nila. Yes, may menos yun. Kaya nga yung iba, kung hindi ako nagkakamili, eh, may isang abogado doon na pinaalala niya sa korte. Yung aking kliyente, eh, nakakaano na. Nakakasampung Ten. taon nakaka na. Nakakasampung eh. taon na. Eh, ang ano, eh, eh ang ang accessory ayon dun sa korte ang hatol eh six, six to, six to years, years, and one day to ten years mm -hmm. kaya naserve na serve Iyon, na yon pwede na siya mag-apply para pakawalan mm -hmm. na serve niya na eh oh, labing lima po yung nahatol lang ganun so 55 oh. Uh -huh. po acquitted uh -huh. so ibig sabihin ito magkakapatid ang patuan along with the others convicted is subject pa rin sa napaka-controversial na good conduct time allowance uh -huh. if ever uh -huh. oo oh, alam mo kaya sinasabi ng batas ganito 20 to 40 years kasi pag naabot na nila ang 20, pwede silang mag-apply ng parole. C -C Kasi naging ministro na ako, mm -hmm. o naging mabait na ako, so mag apply sila ng parole. Pero pwede rin ma-reject naman 'yon. Mm -hmm. Pagdating ng 30 years, mm -hmm. pwede na silang mapardon. Mm -hmm. Maliban na lang kung ang presidente ng Pilipinas sasabihin, hindi ko kayo papardon. Pero pagdating ng 40, kawala na sila. Mm -hmm. Tapos na. Okay, attorney. So 58 yung namatay, 57 counts lang ang binibilang kasi yung pang 50, yung, yung ika ilangampot uh, ay hindi nahanap Oo. ang bangkay. Uh, paano po yun? Mm -hmm. Okay. Alam mo, may mga pag-iisip na bago ka makapag-file ng kaso, dapat makita mo yung bangkay. Mm -hmm. Hinahambing nila ito sa corpus delicti. Mm -hmm. Pero ang corpus delicti talaga, ayon sa ating jurisprudence, eh, basta't merong matingkad at maayos at detalyeng pagsasalaysay ng isang krimen, yun talaga ang corpus delicti. Ngayon, hindi siya nakita yung bangkay, mm. pero hindi rin alam kung ano nangyari sa kanya. Kaya hindi pa siya pwedeng uh, ituring na patay. Meron sa ating batas na sinatawag na presumptive death. Sa normal na presumptive death, paglampas ng 10, ano, 7 taon, mm -hmm. pwede ka nang ipagpapalagay na patay, baka doon pwede na. Mm -hmm. All right. Babalikan po natin si Attorney Mel Santa Maria, ang ating resident legal analyst dito po sa TV5 at ang dean po ng FEU Institute of Law. Marami pa rin mga legal na katanungan.